Hey guys! Welcome back to my channel. This is my journey, kind of the vlog. It's been a while na hindi ako nakagawa ng videos. Uh, naging busy sa work and then may mga inasikaso lang din. And uh, I just want to share with you uh, the past few days uh, may namit ako na isang subscriber. Uh, galing siya ng Saudi, si JR. So just want to uh, shout out. Hello kabayan! Thank you for uh, watching my videos. Uh, dito sa channel My Journey Canada vlog. Uh nagulat lang ako nandito na siya sa Calgary, Alberta dito sa Canada. And uh, dati naala hindi ko siya actually ma-recognize ma kasi um you know, sa dami ng mga nagtatanong doon sa mga videos ko. And uh yung nabanggit niya yung name niya, and pinakita niya yung picture niya doon sa uh FB So yun, naalala ko kasi isa siya dun sa maraming uh, nagtatanong ng mga kababayan natin Nung nasa ibang bansa pa siya Actually, alam ko ang nagme-message sa akin yung misis niya nun eh, nasa Pinas pa lang Yun pala para sa kanya, eh siya nasa Saudi So nakakwentuhan ko siya, andito na siya nagwo-work Sa isang fast food restaurant dito sa Calgary And uh, I just want to congratulate you pare Ah, kabayan, JR and welcome to canada nakadumating daw siya dito sa pagkakatanda ko sabi niya is last year and uh na hire siya as a uh, skilled worker so supervisor siya ngayon sa isang fast food restaurant sa mall swerte niya kasi uh, dito ang hirap talaga makahanap ng ano and ng uh, employer uh, and then sa kanya at least kahit papano... Uh, you know, nasuportahan siya ng Canadian employer and somehow, naging guide yung uh, channel ko, uh, yung ibang information sa videos and nakatulong sa kanya, no? So, yun, <laughs> uh, nangamusta na lang kasi ang nangyari, magbabayad sana kami ng ano, bumila ako ng food and then, pagdating sa counter, nagbayad ako and na-recognize niya ako. Ayun, nagkakwentuhan na. So, you know, moment like this, it, I'm I feel blessed and happy na kahit papaano uh, nakakatulong pala yung mga videos na ginagawa natin yung mga inputs, mga information uh, sa ibang bansa no lalo na to umabot ng Saudi. And uh, yun, masaya ako para sa kababayan natin na si JR, andito na siya and sabi niya nakuha niya na yung family niya. So gano naman dito eh, lalo pagka uh, skilled job, uh, nakuha mo dito sa Canada Uh, madali makuha yung family. Like, after few months, i-process mo lang ng uh, open work permit yung misis mo. Again, pagka-skilled yung job ng ano primary applicant. And then, pwede mong dalhin yung uh, mga anak mo, i-apply mo ng student visa. Again, I'm so happy sa isang kababayan natin na nagkataon na isang subscriber pala dito sa channel ko na recognize ko yung picture niya nung sinare niya yung uh, account niya sa Facebook, pinakita niya sa akin. So, misis niya pala yung nagme-message sa akin and then siya nasa Saudi. So, I'm so happy for you, kabayan. Uh, nakarating ka na rito sa Canada. Ang swerte mo kasi maraming naghahangad din na makapunta rito sa Canada. Ginagamit yung uh, different pathways like student and uh, as worker or working visa nag apply Kaya nga, na-share ko sa mga past videos ko yung mga ibang nagpupunta rito, uh, ginagawang pathway yung uh, visitor visa. You know, pupunta dun sa mga kamag-anak nila or family members or friends. And na-share uh, ko nga yung yung pamangking ko na last year, pumunta siya rito uh, sa Canada, in-invite ko. And then, yun, uh, sinwerte, nakahanap kami ng isang employer na may uh, Lamia, last Lamia. Uh, in other province and uh, luckily wala kaming binayadan sa Lamia. So meron pa rin talaga kayong makukuha na employer na may Lamia na hindi nagpapabayad. Which is technically wala naman talagang bayad dyan eh. Ang nagkaroon lang ng changes yung dumami yung mga uh, tourist visa rito. Well, sabi ng iba ginawa nang business ang laki nung sinisingil sa mga applicants or sa mga tourist visa na currently papunta or nandito na sa Canada. And check nyo na lang po doon sa last videos ko yung details kung magkano yung mga siningil na napagtanongan namin as well as yung mga nagko-comments na nandito na sa Canada as uh, tourist or visitor visa. So medyo malaki talaga. And nagkataon lang na naswerte ang kami, meron pang last lamiyay na pagtanungan namin na Canadian employer. Naniniwala ako na kung para sa iyo, para sa iyo talaga yung ano no, pagkakataon no. In-invite ko siya dito sa Canada na walang kasiguraduhan. And uh, luckily, nakahanap kami and wala kaming binayaran na lamiya. Even yung flight niya papunta dun sa employer, sagot lahat yun. And mabait, mabait din yung employer na nakuha namin kasi meron siyang support sa accommodation binilang pa nga siya ng, <laughs> ng bed and then yeah sobrang mabait talaga uh, bibihira yung makahanap ka ng employer dito sa Canada na susuportahan ka talaga yung do uh, sa Lamia dapat naka-indicate yan na uh, magpo ka lalo dun sa mga low-skilled uh, worker temporary foreign worker na pupunta dito sa Canada magbibigay ka ng reasonable accommodation para dun sa mga uh, low skilled uh, mostly na mga foreign worker kasi lalo sa panahon ngayon ang inflation ang mamahal ng mga bilihin dito sa Canada bilihin uh, upa ng bahay and then ano pa ba housing and so on and so forth so ano na yan ah uh, patong-patong na yan. All over the world naman, no? kahit sa pinasabi nila, nagtaasa naman. Pero dito sa Canada, I can say, talagang sumobra. Mortgage, mortgage ng bahay, and then mga fees, and then lalo na sa housing, kaya malaking tulong yung, yung support sa kanya na uh, meron pang welcome na nag nagbigay ng isang sakong bigas. Kasi alam nila, mga, nung employer, mga Pilipino, eh, you know, it's more of, ano tayo, <laughs> rice and then may support sa accommodation. So malaking tulong. Dito sa Canada, pagka wala kang accommodation and then umupa ka based on our experience and then nasa news dito ngayon, grabe. Anytime, after few months sa paglipat mo, kahit may list kayo, but it depends on the province ha, pwede kayong taasan. Kasi hindi mo rin masisisi mga landlord and then homeowners na mag-increase ng upa or rent sa bahay or apartment kasi uh, from time to time nagbabago rin yung um, uh, interest rates, yung mortgage continues na tumataas tapos yung value ng bahay and uh, yun, yun yung mga factors or reasons kung bakit nagtataasan lahat yung mga bilihin dito kasama na yung sa housing masaya ako na meron akong subscriber na kahit papano nakatulong yung video ko at naging guide niya nang makapunta sila rito sa Canada no? again uh, uh JR, one of my subscriber in my journey Canada vlog uh, masaya ako para sa iyo kabayan and I hope na pati rin doon sa mga kababayan natin na nangangarap na magpunta rito sa Canada ah uh, sana um, i-pursue nyo yung dreams nyo and ano lang, tuloy-tuloy nyo lang basta do your diligence research kapag ka mag-a-apply kayo sa agency and then or direct makakuha kayo ng employer uh, make sure na legit yung applications and before kayo magbayad ng mga fees uh, yon wag basta-basta magbabayad or magbabagsak ng pera lahat naman, ano na eh, pwede nyo na i-search online eh. again, I'm so happy uh, na isang kababayan natin uh, nakapunta na rito sa Canada. And JR, uh, galing. <laughs> again, congratulations. And uh, tuloy lang ang buhay. And now, nandito ka na. Um, marami pang challenges na kakaharapin ka rito. Uh, again, sa mga bagong uh, immigrants, workers, or Uh, students din na papunta rito sa Canada yung mga ano you know yung bilihin mahal ng bilihin lahat nagtaasan sa upa ng bahay and then food cost transportations so yun you will learn kung paano yung diskarte ng gagawin nyo rito basta maging ano lang uh, wise lang sa pag spend ng sahod nyo and for sure makaka kapag adjusting kayo dito sa Canada. Okay guys, uh, until next time, I'm working on another video regarding this student uh, applications intake uh, and may bagong update yung Immigration Canada. Please watch for that videos and see you again. Bye-bye!